in general. Ako pala si Visayan Daisy Vlog. Tuwa sa nangyari sa iyo, engineer. Na ano ka na pala ngayon, muni ka na, masayang masaya ako para sa iyo. Gawa na ano mo rin, natapos mo rin yung pagtitiis mo, yung siging ka, ano mo, karareklamo mo, ayun, na ano ka na, namuni ka na. Kaya sana, engineer, pag yung ano na, pag sikat na ano ka na, sikat na vlogger ka na, hindi mo makakalimutan kami. Isa na si Visayan Daisy Vlog, huwag mo kami kalimutan, lalo yung taga Timac. Isang isang shout out lang, engineer. Masaya na kami niyan. Kung basta huwag mo lang kaming kalimutan, engineer. Ito muli si Visayan Daisy na nagsasabing congrats. At natutuwa ako sa nangyayari sa iyo, engineer. Babu! Hello guys, ito si Visayan Daisy Vlog. Tuwan-tuwa na isa ako sa kinuha ni Happy Family TV na magko-congratulate sa kanya. Hindi ko akalain na kasama pala ako sa ano niya. Guys, yung tama yung sabi, tama yung ano niya, yung pangalan niya na Happy Family, kasi happy talaga daw. Isa ako sa na happy na kinuha mo ako, Sarah. Hindi ko nga alam pero kahit wala nga akong goli-goli nung sinabi mo na need mo na ngayon ngayong araw na to, gawa ipe-premiere mo ito, winisikan ko lang yung buhok ko. Winisikan ko lang yung buhok ko para kapag para maihabol. Salamat, Sarah, ha. Thank you muli. Congrats sa inyong mag-asawa at sa anak mo. Nakakatuwa kasi yung yung mga video mo na inaano ka dun sa tawa ako dun ng tawa sa iyo, kaya di ba sabi ko sa iyo sa chat na sabi ko nakakatuwa yung mga content mo. Sige, huwag na natin pahabain at bulol ako Sige na, Sarah, Happy TV, congrats ha, congrats. Yeah. Hello Rod Moto 05. Rod, natutuwa ako at nakamit mo na yung ka na pala, muni ka na. Ito, bago-bago, nagkamali na naman ako. Masayang-masaya ako at kung dating pareho kayo ni engineer na lagi na lang nagre-reklamo, ngayon siguro naman hindi na kayo magre-reklamo. Ang gagawin niyo na lang ngayon para magsikap na lang ng maigi para mabilis niyo makuha yung yung threshold niyo, para mapadala na kaya agad kayo ni Lolo ng ng AdSense pin na Rod, yung kagaya ng sinasabi ko kay engineer, pag sikat ka na, sana ay hindi ka naman pala si ang Rod pala pangalan ng anak mo bali si pala to, si Ami pala to, Ami, tsaka yung asawa mo si Rod na rin, kasi Rod ang anak mo Kung pag sikat na kayong vlogger, huwag mo kalimutan si Visayan Daisy Vlog. Isang isang shout out lang, masaya na ako niyan. Kagaya ng sinabi ko kay engineer, isang shout out sa iyo, mega love shout out talaga. Nagtatayuan ng buhok ko, malamig. Dito pa ako sa Montaisin, pupunta ako sa may kamit ako sa park, mga kaibigan din ni Rain. Paano, Rod? Muli, ito si Visayan Daisy na nagsasabi sa iyo na congrats sa inyong mag-asawa at sa anak mo, pati Ams. Ikaw pala, akala ko kausap ko lagi lalaki, yung pala ikaw babae, kaya Ams, yung masaya ako sa inyong mag-asawa at sa English speaking mong anak. Sige, Ams, bye-bye, at congrats sa inyong mag-asawa at sa anak mo, babu. Pangalawang gawa ko na to, Rod, gawa na hindi tinangkap yung una, gawa mahaba 2 minutes, pero prosiging kong ma-send sa'yo. Ko sa video ko. Ito lang masasabi ko, Rod, maginaw dito. Ngayon, congrats pala, Rod, Ami. Kasi si Ami palang kausap ko lagi, akala ko lalaki kausap ko. Congrats sa inyong mag-asawa at sa Inglesera yung anak.
Sana masaya ka na ngayon, Rod. Hindi ka na magre-reklamo na laging siging reklamo mo noon. Ngayon siguro okay na at Monica na. Congrats uli Ami at Rod. Ito si Bisay Day, siguro nagsasabing magandang umaga sa inyo at maginaw dito ngayon sa Hong Kong. Ano ko, Rod, yung sa inyong tatlo, ko na lang, iko-content ko. Sige, babu, congrats uli. Rod Moto 05, congratulations at Monica na. Ito, kasama ko si Ems. I-congratulate mo sa Ems. Congratulations, what's the name? Si Rod Moto. Rod Moto, congratulations! Kasi Moni na siya. Congrats mo si Rod Moto. Ayun, nag-hatsin. Hi! Congrats ko ba? Congrats ka mo at Moni na siya. Congrats po. Ano ba yun? Kat Moni. Moni na siya. Kasi yung inano ko, Rod, hindi na na-send. Kaya dito na lang, gumawa na lang kami. Congrats, Rod Moto, tsaka Ami, congrats ha. Sige na, ikaw na. Ay, kulang. Rod Moto 05, pang-apat na gawa ko na to sa iyo. Ewan ko, ikaw lang nahirapan ako sa iyo. Bakit hindi ko ma-send? Ito lang, Rod, masasabi ko, congrats hanggang dyan na lang. Baka ito na rin, papasok na rin to. Kanina pa ko gawa sa iyo. Ewan ko bakit hindi ko ma-send sa iyo. Samantalang kila in general mahigit naman 1 minute, saka yung kay Happy Family na i-send ko sa iyo. Bago sa iyo 45 minutes seconds lang hindi ko ma-send. Ewan ko bakit. Baka tayo, magkalaban siguro kasi tayo, kaya hindi ko ang gagawin ko na lang dito, Rod, Rod, ko na lang, Ami, ko na lang yung iko-content ko na lang to. Sayang din to, nakakatuwa to mga ko ba, yung mga kalokohan ko. Pag dugtong-dugtongin ko na lang, kahit walang edit, okay na yan. May lang, may maisalpak lang sa pang-premiere ko. Bahala ng mga dyan, mga asar dyan kung sabihin hindi ko na-edit, pero dito ako masaya kaya manood na lang kayo. Gagawa uli ako sa iyo, Rod, ngayon, itatry ko ngayon. Hello guys, ito si Visayan Daisy Vlog na natutuwa dahil isa ako sa napili ni Rod na mag-congratulate sa kanya. Rod at Ami at sa anak niya na si Rod din. Congratulations at na Moni na kayo. Sana tuloy-tuloy na to. Magsipag kayo para makuha niyo yung threshold, tsaka para dumating na yung yung AdSense nyo. Good luck na lang sa inyong mag-asawa at sa Inglesero nyong anak. Sana ituloy niyo yan yung yung channel niya. Maganda yung tatlo, isa-isa kayo mayroon para lahat kayo kikita, di ba? Sige, Rod, hanggang dito na lang, Rod. Baka hindi naman to makapasok, sayang lang. Kaya congratulations sa inyong mag-asawa. Rod Moto 05, congratulations at namoni ka na, pati sa iyo, Ami. Congrats sa inyong mag-anak, pati sa Inglesero nyong anak. Congrats. Pang ilang gawa ko na ba to, hindi ko na mabilang, Rod. Kaya ang gagawin ko na lang, i-content ko na lang doon kasi sayang din yung mga sinabi ko doon, nakakagutom din yun, kaya wala na akong masabi ko para makapasok lang to, kundi congrats, Rod. Sige na, Rod, hanggang dito na lang, Rod. Babo na, Rod, babo. Nagtataka ako dito sa cellphone ko. Bakit hindi ma-send sa'yo, Rod? Ayun ko, bakit? Tapos ngayon tinignan ko sa bag ko yung isang cellphone ko. Kasi yun ang ginamit ko yun kay in general. Naka ako dun naka mahigit 1 minute din ako dun. Tsaka kay kay Happy TV. Kaya nung hinahanap ko sa bag ko ngayon, wala pala ang cellphone ko. Siguro naiwanan ko dun sa bahay. O aywan kung saan ko naiwanan. Hanap ako ng hanap sa bag ko, wala, hindi ko makita kaya ewan ko nito, na lang ako, gagawa na lang ako sa iyo ng Rod, ng tawag dito, ng kahit congrats na lang. Ikaw, sa iyo lang naman ako nahirapan
Kaya ito nga, inano ko na lang, hinahaba-habaan ko na lang, sasabihin ko kasi gagawin ko na lang, iko-content ko na lang. Talagang ata tayo Roda, magkalaban tayo, hindi pinagkait ng panahon na. So, antalang pwede, nagawa ko naman kay kay sino to, ang ingay nila o mga kasamaan ko at kaibigan din ni Rain. Nagkakantahan sila. Ayan, tingnan nyo sila, oh. Ayun, oh. Nagsisigawan. Andito kami ngayon guys sa sa Morse Park sa Lukpo. Ito yung tambayan nila Rain. Dito lang ako maghapon, kasama ko sila. Ayan guys, oh, maganda dito. Kasi pati dito guys, yung free wifi siya. Kaya maganda, siya. Paano guys, hanggang dito na lang guys. Ko to, yung bahala na kayo dyan sa ginawa ko. Pinagpagdugtong-dugtungin ko lang to kasi para may lang ako pang premiere ba. Tawanan nyo na lang kung gusto nyo tumawa. Talagang ganun, walang magawa kasi di ba may ganun naman yung mga gumagawa ng mga mali-mali nila na pinagdugtong-dugtong nila. Ito naman mga mali-mali kung congratulatory kay kay Rod. Kaya tsaka sa kanilang tatlo. Kaya guys, ito guys, ko to guys, yung tag dito, i-prepare ko to. Ngayon may itatanong ako guys, sa gusto magkadalawang daan dyan, may itatanong ako.